Welcome to BIR Matters Guide. Ang topic natin sa video ito ay kung paano mag-fill out ng Annual Income Tax Return or BIR Form 1701A ang isang non-VAT taxpayer na nag-avail ng 8% income tax option. Ang form na ito ay ginagamit sa pag-file ng Annual Income Tax Return ng taxpayer na purely engaged in the practice of profession or purely engaged in business na nag-opt to be taxed at 8% income tax rate or ang mode of deduction ay optional standard deduction. Pag sinabi pong purely engaged in the practice of profession or business, ang taxpayer po ay wala pong compensation income or hindi po siya employee at the same time nagbi-business or the so-called mixed income earner. Kung mixed income earner po ang isang individual taxpayer, ang gagamitin niya na form sa pag-file ng annual income tax return ay BIR Form 1701. Kung ang taxpayer naman ay purely compensation income earner, ang gagamitin naman niya sa pag-file ay BIR Form 1700. So for this topic, let's try an illustration. Assuming po si Mr. Eduardo Pinoy ay isang non-VAT taxpayer engaged in grocery store at the same time nag-online selling ng grocery items. Based po sa kanyang libro for year 2020, nagkaroon po siya ng sales na 428,697 pesos. Kung si Mr. Eduardo Pinoy ay nag-avail po ng 8% income tax rate, paano niya i-fill out ang BIR Form 1701A na Annual Income Tax Return? So, let's start. So, ito po ang Form 1701A. Ito po ang page 1 at ito naman ang page 2. Ang form na ito ay may 5 na parts. Ang part 1 ay background information ng taxpayer filer. Ang part 2 naman ay sa total tax payables kung saan dito makikita kung may babayaran ka o wala. Then ang mga data dito ay galing sa part 4 ng form na ito. Ang part 3 naman ay ang details of payment at usually ang nag-fill out dito ay ang Revenue Collection Officer or Authorized Agent Bank kung saan ka nagbayad ng income tax. Then ang part 4 naman ay para sa computation of income tax kung saan may 3 naman ito na parts. Ang Schedule A ay para yan sa taxpayer na nag-opt or nag-avail ng optional standard deduction. So, since ang example natin ay 8% income tax option ang inabil niya, mag-skip lang tayo dito sa Part A. Then, ang Schedule B naman ay para yan sa nag-avail ng 8% income tax rate. So, dito tayo mag-fill out mamaya kasi ito ang option ni Mr. Eduardo. Then, ang Part C naman or Schedule C ay para yan sa tax credit. Dito mo i-claim ang mga advance payment mo ng income tax like yung mga nabayaran mo sa quarterly income tax or withholding tax na makikita sa BIR Form 2307. Now sa part 5 naman ay dito naman makikita ang background information ng spouse ng taxpayer filer. So let's start sa part 1. So dito sa number 1 ilagay natin ang 12-2020 kasi ang taxable year natin ay nag-i-end ng December 2020. Dito naman sa number 2 i-X natin ang no kasi hindi po amended return ang fina-file natin. Ang amended return ay ginagamit yan kung nag-file ka na dati ng same return tapos gusto mo ulitin kasi may i-correct ka na information or kulang ang nabayaran mo at gusto mo itama. So since original return or initial return ito, i-X natin ang no. Dito naman sa number 3, i-X natin ang no kasi hindi ito short period kasi ang gross receipts ni Mr. Eduardo ay from January to December. Then ilagay natin ang TIN number, then RDO code ng BIR na may jurisdiction sa atin. Then dito sa number 6, i-X natin ang single proprietor kasi hindi nagpa-practice ng profession si Mr. Eduardo. Sa number 7 naman, i-X natin ang business income na subject to 8% income tax rate. Then ilagay natin ang pangalan, address, zip code, birth date, email address at citizenship. Then sa number 13 naman i-X natin ang no kasi wala tayong foreign tax credit. Then ilagay natin ang contact number. Then assuming single si Mr. Eduardo. Then ang number 17 at number 18 ay para yan kung may asawa ang taxpayer filer. Sa number 19 naman i-X natin ang 8% in lieu of graduated rates. Now punta na tayo sa page 2. Dito ilalagay natin ang TIN number. Then dito naman ang apelyido. Then i-skip natin ang Schedule A ng Part 4.
kasi hindi yan applicable sa atin kasi 8% ang option natin. Then yung tax table sa baba, applicable lang yan sa taxpayer na nag-avail ng optional standard deduction. Since ang 8% ang option natin, hindi natin gagamitin yan. Now punta na tayo sa Schedule B. Sa number 47, ilalagay natin ang sales na 428,697 na galing sa grocery at online selling business ni Mr. Eduardo na makikita sa kanyang libro. Then sa number 48 naman, i-blank lang natin yan kasi wala naman tayong sales return or sales discounts. Then sa number 49, i-carry over lang natin ang 428,697,000 pesos kasi wala naman tayong naibawas from number 48. Then dito naman sa number 50, 51 at 52 ay para yan sa other non-operating income na na-receive mo during the year. Since wala naman tayo niyan, i-blank lang natin ito. Sa number 53 naman, i-carry over pa din natin ang 428,697,000 pesos kasi wala naman tayong naidagdag from number 52. Dito naman sa number 54, ilagay natin ang 250,000 na deduction. Ang deduction na ito ay ang allowable lang na deduction para sa nag-avail ng 8% income tax option. Kahit ang recorded mo na expenses ay lumagpas pa ng 250,000 basta ang option mo ay 8% income tax rate, 250,000 pesos pa rin ang pwede mo maklaim na deduction under the train law. Sa number 55 naman, ito ang difference ng number 53 at number 54. So that is 178,697 pesos. Then ito po ang amount na isasubject natin sa 8% income tax rate. Sa number 56 naman, yan po ang tax due pag minultiply mo ang 178,697 pesos ng 8% income tax rate. So that is 14,296 pesos. Now, punta na tayo dito sa Schedule C ng Part 4. Sa number 57, i-blank natin yan kasi wala tayong excess tax credit from prior years. Sa number 58 naman, dito nilalagay ang mga income tax na nabayaran natin during the filing of quarterly income tax return ng 2020. Assuming may nabayaran tayo na income tax sa quarterly income tax return na 5,338 pesos, kaya ilagay lang natin dito ang payments from quarterly income tax return. Sa number 59 naman, dito natin ilalagay kung may payor na nag-withhold ng income tax during the first 3 quarters sa iyo. Assuming wala, kaya i-blank lang natin yan. Sa number 60 naman, pareho din yan sa number 59, kaya lang it refers to the 4th quarter ng taon. So, assuming wala din tayong withholding tax sa 4th quarter, kaya i-blank din natin yan. Ang number 61 naman, magkakaroon lang yan ng amount kung ang pinafile natin ay amended return. Since original or initial return pa lang ang pinafile natin, kaya i-blank din natin yan. Sa number 62 naman, i-blank din natin yan kasi wala tayong foreign tax credit. Sa number 63, i-blank din natin yan kasi wala tayong advance payment ng income tax na pwede natin malagay dyan. Sa number 64 naman, ilagay natin ang tax credit na 5,338 pesos or yung payment natin sa quarterly income tax return. Sa number 65, ilagay natin ang difference ng tax due na 14,296 pesos at tax credit na 5,338 pesos. So that is 8,958 pesos. Now, punta na tayo sa part 2 doon sa page 1 ng return. Sa number 20, ilagay natin ang tax due na 14,296 pesos na na-compute natin sa part 4 ng page 2 ng return. Sa number 21 naman, ilagay natin ang tax credit na 5,338 pesos. Sa number 22, ilagay natin ang difference ng tax due at tax credit na 8,958 pesos. Sa number 23 naman, i-blank natin yan kasi hindi tayo mag-aabil ng second installment. Ang second installment ay applicable yan kung ang tax due ng taxpayer ay lagpas ng 2,000 pesos. Pero dapat ang partial payment niya ay at least kalahati ng tax due at ang balance naman ay pwede niya mabayaran until October 15. Dito sa example natin, qualified po for second installment si Mr. Eduardo. But let's assume na mayroon siyang pangbayad ng tax upon filing kaya hindi niya i-installment ang kanyang payment. Sa number 24 naman, i-carry over natin ang 8,958 pesos. Sa number 25, 26 at 27, yan po ang ini-impose na penalties kung late tayo nag-file ng return or late tayo nagbayad ng tax
or nag-file tayo ng amended return pero may babayaran pa na tax or wrong venue ang pag-file natin ng return. Ang wrong venue ay ang pag-file ng return or pagbayad ng tax doon sa district office ng BIR na wala namang jurisdiction sa registration natin. So let's assume na wala tayong penalties. Kaya i-carry over natin ang 8,958 pesos sa total amount payable at sa aggregate amount payable. Then, permahan ang return at mag-attach ng Statement of Management Responsibility at Proof of Quarterly Income Tax Payment. At pwede na tayo magbayad ng tax na 8,958 pesos on or before April 15 after the close of taxable year. Pwede po tayo magbayad sa Revenue Collection Officer or Authorized Agent Banks, or pwede rin sa online payment such as GCash payment pero ang return ay doon ipafile sa e-BIR form facility ng BIR na makikita sa BIR website. If in case po no payment ang return, kailangan ma-file ang return through e-BIR form facility ng BIR na makikita sa BIR website. If in case naman mayroon advisory ang BIR na hindi available ang e-BIR form, pwede nyo i-file ang no payment return sa Revenue Collection Officer ng BIR na may jurisdiction sa inyo. So that's it for the topic. Don't forget to like and subscribe this channel. Thank you.